caregiver ka or nanny, may nangako sa'yo dito sa Canada na bibigyan ka ng LMIA as long as makapunta ka dito. Ang ginawa mo, nag-visit visa ka dahil may inaasahan ka namang LMIA. Pwede ba yun? Dahil may nangako sa'yo magbibigay ng LMIA, mag-a-apply ka ng visit visa dahil may public policy ngayon na pwedeng mag-apply ng work permit inside Canada ang mga visitors. Pero ang experience mo ay home support worker at childcare. Uubra ba yun? Just stay until the end of this video para masagot yung mga katanungan mo. Hello everyone! Welcome back and welcome do sa mga bago dito sa channel ko. Ito ang Becoming Canadian na maghahatid na naman sa inyo ng mga opportunity at mga guidelines ng pagpunta dito sa Canada. Medyo malamig na ngayon dito dahil fall na. So sa iba ang tawag doon autumn. So lumalamig na ang panahon. Yung mga ibang papunta dito ngayong winter na mga na-approve ang visa, make sure na magdala kayo ng mga pangginaw nyo, jacket, toque, scarf, boots na pwede nyong magamit. Sa simula talagang mahirap mag-adjust sa lamig dito sa Canada. Ako nga hanggang ngayon di pa rin ako nakakapag-adjust dito sa lamig sa Canada. Fall pa lang pero ginaw na ako at nag-heater na kami dito sa bahay. Okay guys, so itong pag-uusapan natin ngayon ay hindi tungkol sa weather. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang temporary public policy na ang mga visitors na pumapasok ngayon sa Canada ay pwedeng mag-apply ng work dito, lalo na kung may LMIA na na-offer ang employer. At yun ay hanggang February 28, 2023 na lang. Kailangan ma-receive ng Canada Immigration yung mga work permit application before that date. So, uubra ba yan? Ang tanong, uubra ba yan para sa mga caregiver at nanny? Kung nasa labas kayo ng Canada, ay sad to say, hindi po applicable sa inyo ang temporary public policy. Kahit na nangako sa inyo ang employer na may naghahantay na LMIA pagdating nyo dito sa Canada. Huwag nyo nang subukan at masasayang lang ang perang gagastusin nyo sa pag-visit. Bakit ganun? Ang sabi ng public policy, pwedeng mag-apply. Yes. So guys, nung nilabas ang temporary public policy na yun na hanggang February 28, 2023 ay pwedeng mag-apply yung mga visitor dito. Maraming dumating dito na applicant ng caregiver at nanny na merong contact at makakapagbigay sa kanila ng LMIA. So, nakitaan ito ng loophole ng government. Nakita nila na nakagawa ng paraan yung mga applicant na yon na wag dumaan sa home child care at home support worker pilot program. Pilot program pa lang yun, hindi pa permanent program, marami na ang nakalusot na ayaw dumaan doon sa pilot program ngayon at napansin yun ng government. Kaya ang ginawa nila, naglabas sila ng temporary instruction, ang tinatawag na Ministerial Instruction Number 52. So ito ay nilabas nila noong April 7 na nililimit nila ang pag-approve ng work permit ng mga applicant na ang ina-applyan ay home support worker at childcare. Bigyan ko lang kayo ng short history ng caregiver program. So ang caregiver program, noong June 2019, inilaunch nila itong dalawang pilot na to, which is yun lang yung pathway para makapag-apply ang mga childcare at home support worker papunta dito sa Canada. Pero meron na nandito na sa Canada na mga caregiver at nanny na ang hawak ay work permit lang. So, ang LMIA-based na caregiver at nanny ay para lang sa mga nandito na sa loob ng Canada para ma-renew nila ang work permit nila at yung nagko-kumpleto ng 24 months Canadian experience para maihanda sila doon sa pilot program. Ang nangyari nga, dahil doon sa temporary public policy, nagkaroon ng loophole yung program.
Kaya may mga ilang nakapasok at nakapag-apply ng work permit under LMIA. Which is, ang example nga na nga lang nito ay si Daisy. Dahil February siya dumating dito at nakuhanan pa siya ng work permit. Pero ngayon guys, hindi na yan applicable dahil ito nga ang nangyari sa Ministerial Instruction 52. So ano ba itong MI 52? So itong MI 52 ay bagong instruction nilabas noong April 7, 2022. Pero effective April 22, 2022 ito. Ang MI 52 ay instruction ng Department of Citizenship and Immigration na nag-establish ng moratorium sa New Caregiver Temporary Foreign Worker Program. So ano yung moratorium? Ibig sabihin, yun yung temporary prohibition, pinagbabawal ang pag-process under the New Caregiver Temporary Foreign Worker Program outside of Quebec. So it means, yung caregiver under Temporary Foreign Worker Program, ongoing pa rin yun sa Quebec. But outside of Quebec, hindi na yon pinapahintulutan. Bakit nila ginawa ito? To control arrivals of applicant without a clear pathway of immigration. Kasi pag pumunta kayo dito, wala kayong clear pathway. Walang temporary foreign worker program para sa mga caregiver na galing sa labas. Ang program nyo ay ang Home Support Worker Program at ang Home Child Care Pilot Program. Kaya nga noong June 2019, nilaunch nila yung dalawang program na yon para yun ang gamitin ng mga tagalabas. So, ang instruction na yon ay nag-i-instruct sa mga visa officer na huwag i-process ang work permit kung ang job na in-applyan ay home child care at home support worker or caregiver or nanny. Hindi na nila i-approve yun. So guys, yung ibang napangakuan sa iyo na may LMIA dito at pagdating nyo dito pwede kayong makuhanan ng work permit as caregiver or nanny, hindi mangyayari yun. Kaya wag nyo na subukan at gagastos lang kayo. Sabihin nyo na lang doon sa employer na mag-a-apply kayo under Home Support Worker Pilot or under Home Child Care Pilot at maghantay na lang sila dito, bigyan na lang nila kayo ng job offer. So itong moratorium na to or New Ministerial Instruction 52 ay effective April 22, 2022. Kaya nung mga nakapag-apply pa before April 22, like Daisy, nakapasok pa siya, na-process pa yung kanyang work permit. Ngayon, ito naman ay temporary lang. Ito ay mag-e-expire June 17, 2024. Kasabayan ng pagtatapos ng 5-year pilot program ng home child care at ng home support worker, which is na-launch noong June 19, 2019. So, 5 years, so June 18, 2024. So, itong new ministerial instruction ay temporary lang. At pag natapos ito, ay babalik na sa normal. Or hindi natin alam, baka may i-launch na naman. Baka itong pilot program na to ay gawin ng permanent program katulad ng Atlantic Immigration Pilot, which is ngayon ay permanent pathway na naging Atlantic Immigration Program na. So ngayon guys, kung sa tingin nyo nawawalan kayo ng pag-asa dahil ready na nga kayo mag-visit visa dito, may LMIA na rin naghahantay sa inyo, kaya lang ang trabaho ay caregiver, mas maganda kung mabibigyan kayo ng LMIA na hindi caregiver or nanny. Yun, pwede pa kayo mag-apply hanggang February 28, 2023. So guys, ito lang ang explanation ng Ministerial Instruction number 52 na inilabas ng Canada Immigration. So, April 22, 2022. This will expire June 17, 2024. Kasabay ng pagko-close ng Home Support Worker Pilot at Home Child Care Pilot. So guys, yung mga caregiver dyan, mga lehitimong caregiver at nanny dyan na talagang magaganda ang experience, you have until June 17, 2024 para i-lodge nyo yung mga application nyo. Huwag nyo nang hintayin dahil katulad ng home child care, mag-o-open ng January 2023. So, 1.5 years na lang ang hihintayin nyo tapos magko-close na tong pilot program na to. At hindi natin alam kung gagawing permanent program
or kung magkakaroon pa uli ng ganitong klaseng program. Kung meron kayong further questions, mag-comment lang kayo sa video na to. I'll try my best to answer. And sa mga bago sa channel ko, don't forget to click the subscribe button and hit the bell notification para naman lagi kayong ma-inform ng mga ganitong bago kong videos. Thanks for watching guys, and stay safe, and God bless to all of you.